So ayan guys, nag-prepare na muna kami no ng aming imumukbang. Itong taklong ito na yung niluto ni Marinong Homeboy, ayan, no? At saka meron kami ditong hipon, merong hipon, tapos merong sausawan. So ito na yung mga shells na nakuha namin doon kay Marabinda Roder, ayan. So ilagay ko muna tong camera. Ayan. Ayan, no? So ayun po guys, nag-prepare na po kami ni Tips Mio. Nandyan po si Tips Mio kasi magmumukbang po kami. And yung mumukbangin namin, ito nakita naman mga shell, di ba? Ito po yung mga shell ng taklong. And ito na po yung inadobo namin ng taklong guys. Ayun po, i-prepare muna namin ni Tips. Saglit lang. Ayan. So maglagay kami dito ng hipon. Sige, hipon Tips. Wow, sarap nito. Yung ate ko po yung gumawa niyan. Sarap talaga pagluto ng ate ko ng hipon. Ayan. Teka na Tips. Sarap yan Tips. Yan. Yan. So yan po na si Tips. Mahong. Nandito po kami ngayon sa ilalim ng gubat. Ilalim ng gubat. Ayan. Lasayop, ito isugamay ang katong kanon diri no? At pwede lang dito. Tura na, okay na. Ha? Okay na. And ito po, ilagay namin to dito na lang. Dito Parang sa itaas, para budol-budol ba? Ito talaga yung taklong mukbang. Yes, ayan. Uy, ganun. So ito yung sa English, ito yung mountain shells. Mountain shell na ni Tips. Mountain shells. Merong seashells, meron ding mountain shells. Ano ang kabahan ng seashells? Yung seashells nasa dagat? Nasa dagat. So yung mountain shell, nasa mountain. Di ba? Ayan. So, Ayan yan, mag-prayer muna kami. Kuya, yung mga mong ibalik-balik dyan. Sige! So nag-bookbang kami guys. Nandito kami sa kanilang ni Marinong Homeboy. Yes. And thank you so much Tips Mio kasi pumunta rin si Tips dito. And mamaya, marami pa kaming gagawin. Yes. Ayan. So, hindi tayo maraming salta. Magkain na tayo. Kain na tayo. Dito rin yung sasawa natin guys. Para mas malapit ba. Pari muna tayo Tips. Pray muna tayo. Sige. In the name of the Father, Son, and This is all Lord. Gives our body, this is our body, through Christ our Lord. Amen. Yan. So, yun po guys. Kain na po tayo. Imong tarungan na, imong kam. Hindi ka makita. Pag nagkuha ka sa kalingkod. Kurana. And ito po yung hipon. Hipon, no? Luto po itong ate ko. Napakasarap. And tapos na rin po kami maghugas ng kamay ni Tips Mio. So, and po, let's eat na. Kaya na Tips? Katirahin na natin itong natin ba, yung taklong. Ang sarap. Parang taklong talaga. Ang pasarap ito, meron kami sili ni Nagay. Ang bagana ng kain. Yung mga shells. Yes, ito. Ito po ang itsura ng taklong, no? Ito po. Yan. Mga ka-tips, ito po. Bago namin ito kinuha yung laman niya, pinakuluan ko muna ng tubig. So ito yung second time ko nakatikim ito. Adobo. Masarap din to, paklayin. Sa mga viewers namin dyan, yung hindi alam kung ano yung taklong, ito na po yun. Ito na po yung yung laman ng taklong nga, inadobo namin.
Tikman natin yung hipon. Luto ng ate ni James. Dapat niluto yung pantula. Kasi maanghang. Ano yung nilagay niya sa hipon? Ano? Mga lamas. Tsaka sili. Ganado yung kain namin gusto. Masarap. Tapos maanghang yung adobong taklong. Diyan na kuya. Diha lang na. Ibutan sa sod kuya. Mabuak na diha. Mandami nitong dalang benepisyo itong taklong. Yeah. Mabuti po to sa may asma, ganyan, mga ubakon. May mahika, no? Mahika. Maraming kanin namin tips nyo. Pero kayang-kaya to. Masarap ng hipon. So kung saktong pagpunta ni tips na niluto ko na po yung taklong. Gusto ko naman. Hindi ko masyadong makita. Basta yung lamas, ang sarap din. Meron ko ito. May pun isu ka kamay para makita sa mesin. Kira? Ano? Ano yung kinakainan namin ngayon? Dahon ng saging, no? Mahilig po talaga yung mga Pinoy mag budol, tapos yung sinasahig nila namin yung Dahon dahon. ng saging. Oo. Walang tiya. Ngambos lang. Bakit ano si Jubilin tips, oh? Aman. Sanay ka ako si Jubilin. Umama ba? Ano na? Manay kang kaon. Ano na dila? May kakuha sa farm run. Hindi, may bilig hapon na. Abot ako kami. Hapit na sa dahan ng bungag. Ito? Ato niya Sino doon. ba ito na ako kan? Kura makadlaglag. Ini Marvin. Da Marvin ito. Hindi, Marvin. Diyan dito. Doon lang kahal do. Balag kapitunan nimo sa skina. Lugo. Sige. Ang sarap guys. Ganahanap pa ito masigdaglag kaya Ang kadawat na. minutes na night. Minutes ng collaboration ko kaya mga viewers. Nindot sa mukbang kita mga viewers. Teka. Magluto yung mga gusto. Dili. May kuluto ko. Nagbati lang anay. Ang order nyo. So, saan magluto siya? Kasi may matinda siya. Ano? Lana. Tapos si Lula lagi.
Mas masarap yung lamas, no? Lagi. So yung lamas mo yung ahos. Yung ahos. Tapos laya. No? Kabumbay. Mm. Tapos narinig ko. Sarap bro. Tapos may sili. Sili talaga ang isa sa nagpapaganang kumain. Ang sarap ng luto ni Marinong Humboy. Sinasarapan ko talaga kasi pupunta sa Teps. Anghang. Ay muna natin, ako Teps. Hindi ako. Ito na. Kamay. Tunga ta. Nako. Tunga. Sige, ano na. Nako, ano na, parang. Ah, daghan na. Limutan na. Ano na. Ganyan po yung sa mga Pinoy, no? Magdudod og daon. Then, Pagpaubos na. Ang resulta is itapon na lang. Di ba? Wag na. Tapos na. Pero, yung natira, itapon lang. Di ba sayang? Kaya sa ano, aso. So, kailangan ubusin ito talaga. Sarap talaga ng kain, no? Lalo kapag may kasama kang kumain. Nasarapan talaga ako sa mga ano, lamas. Pag nakapunta tayo ulit kila Marvin, kuha tayo ulit nito. Oo. Manaklong niyo balik. Pakaanghang. Ang No? Serious. Ako? Serious. Ayan guys. Naubos namin ito. Ani namin naubos. Yun ang kabibi. Ito. Ubusin ko na lang. Sayang no? Sabi ka on. Kukanon? Nako. Tilok po talaga. Ngayon ba? Ngayon ka. Grabe. Masarap po. So, and po guys, no? Tapos na kami kumain. So, abangan po next video namin kasi magkasama pa rin kami ni Teps Mio. Susulitin namin ang time na magkasama kami today. Ayan. And guys, so maraming salamat. Thank you for watching guys. Bye-bye.